Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang NBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
pagpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Jack? Jack? Jack, galing ang cellphone mo. Napiyungan gali ko. Pag-asit. Siya ang nagkapanawag. Hello? Nagapagawa na siya? Anong kolor sang bayo nga ginasuksok niya? Nag-jacket siya sang itom? Kag nagakalos ang blue? Okay. Sige. Salamat. Bye. Goy, dali ka. Jack. Nagkabagwa na kuno ang target. Oh, Jack. Nag-jacket siya sang itom, kag nagakalos ang blue. Dali na ka mo. Oh, Jack. Lapta lang ka mo, ha? Kami lang ni Bugoy ang mapalapit sa may pertahan sa bulangan. Oh, Jack. Jack, tamo nagagawa sa pertahan sa bulangan mo. Ato siya. Ang description nga ginatag sa asset. Siya ginato. Oh, Jack, sige. Arigan niyo, tinatamdan ko sa cellphone ng itsukaya. Alang-alang man din ang lugar, Bugoy. Kasanag. May pulis nga nagbantay sa gate sa bulangan. Oo, matuod. Basi mag-react mga pulis kung banata natin siya. Pagwa niya. Para na siya. Pawala lang, ha? Hindi siya pagduluga. Anong mayo, Jack? Masanag ang palibot. Ato na siya. Dito siya napadulong sa... nagaparking ang mga motor sa unan. O matuod. Masakay na siguro siya sa iya motor, Jack. Bisan sa ginaparkingan sa mga motor, masanag. Hindi siya magbanatan. May nagabantay sa mga motor. Makita ang kita. Kaya anong mayo, tas nangyayahimoon. Panilaga talaga na siya. Kung mapauli na siya, kung wala siyang nagasunod sa iya, sundon ta siya. Pagdilat ta siya banatan. Una mo sa dalan ta sa banatan. Ato na siya, Jack. Nagsakay na siya sa iya motor. Dali ka. Babalik kita sa aton sa lakyan. Oo. Kalma lang, Bugoy, ha? Oo, Jack. Manuglakad na siya. Sundon na to siya. Kasunod ko si mo. Ha? Sinasan ko sa daigdig ko, eh. Oh, no. Kaya ka mo! Nasigang pagpadala ka sa Sarkyan Tomas. Hindi siya pagbabayang ang makapalayo sa aton. Oo, Jack. Masanag ang ginagyan ta, Jack. Okay lang. Basta wala lang sa madamong nga tao, pwede na to siya banatan. Ito lang tao lang ninyo ang palibot. Basta kung may nagapatrol nga pulis, ang muna problema ta. Ba, Jack, nagtulog siya dito sa unan. May limda na damo. Diretso lang, Tomas. Labayan lang na to siya. Ato, nagsulod din siya sa ilimnan. Ang animal niya. Matambay lang kita sa unan. Wala to na to siya. Kagahaw na ini. Hindi ba siguro siya magdugay sa sulod? Di na kamo dyan. Ari na kami diri, sir. Nakita na ninyo ang target? Oo, sir. Kaya na pang sunod-sunod na mo sa iya. Halin pa sa bulangan ng sunod na mo sa iya. Wala pagig kami magkakita sa tsansa para Para pa banatan kamo sa siya. bulangan? Wala na, sir. Ari na kami sa banwa. Ginasunod na mo siya. Gahulat kami nga magkagwa siya sa ilimnan nga ginsulan niya. Amo bala? Dutay mo ng mga tao, sir, ha? Makuwagin namon siya. Okay, Jack. Halong ka mo dira. Okay, sir. Salamat. Ito, magwa na siya sa ilimnan, Jack. Sir, dali lang. Ato na siya. Matawag lang ugali ko sa imo. Sige, Jack. Halong gid ka mo, ha? Oo, sir. Bye. Jack, nasakay na siya sa motor niya. Tumas, dali na. Ato na siya.
Sundan siya. Sa di naman na yan makatungan ni Mal ngayon na. Nagakalam na ginang kamot ko, Jack. Jack! Tupagwa sa banwa ang direksyon niya. Amo na ginaulat ha. Irahon ta siya sa kalang-alangan. Katasin sa'yo magpadalagan, Jack. Tulutong mo okay, Tomas. Basi kung makapalayo siya. Tang madura siya sa panulog ta. Jack! Magbuwagin siya sa banwa. Kuna mo, dali na lang maubos ang buenas niya. Tapuson tang istorya sang kabuhi niya subong nga gabi. Nagbalik siya. Wala siya magpadayon pagwa sa banwa. O matuhod. Sa banta ko, doon nakabatcheck siya nga may nagasunod sa iya, Jack. Oo, matuod, Jack. Pulis kim matulog animal. Kadasig marim ako. Aran na siya, Jack. Nagbalik. Masugatan naton siya. Animal, pawala lang Tomasa. Diretso lang. Pero sa unhan, maliso man kita pabalik.
Hawhay ang palibot. Laka lang tricycle nga masugat ta. Nasiga Tomas, banatan tang animal kina. Ari na kita sa banwa, Jack. Wala na di pulis. Masibat lang dahil kita kung matumba na siya. Digiti siya, Tomas. Oh, Jack! Malapit na lang siya, Jack. Nagkabuloblikid pa siya, oh. Ikaw mabanat, Bugoy. Oh, Jack. Sige, ang malait na gamita. Mag-abri ko sa purtahan. Banati na yun. Areglado, ah. Preparar, Bugoy, ha? Ano si Jack? Siguro, ha? Alam na siya. Abrihan ko ng purtahan. Para na siya. Animal ka! Naigo mo sa Bugoy. Naulog siya sa motor. Natumbang motor niya sa unan. Tomas, pundo. Dali, ha? Oh! Oh! Ituhol siya ako ng placard kag siya buti, Goy. Ah. Manawag ako. Manawag ba ko, Jack? Ah, ari! Ari na, Jack! Abi, manawag ko. Dali ka. Ara siya. Ara siya, Jack. Bugi ka pa, ha? Jack. Ibutang ko na sa tupan niyang placard. Kagihaboy ko sa kilid niyang duha ka bulto sa isabo. Jack, may motor nga nagpapadulog, Dre. Dali na, mabalik kita sa van. Ate, oh, Jack. Oh, Jack. Ara ng kwarta ninyo, Jack. Isa'y nakamilyon. Kuha ang 50 mil, sir. Kay partidaw na muna bilin. Hindi na, Jack. Inyo na sa grupo mo. Okay lang, sir. May target pa man nga nabilin. Magkakwarta pa man kami. Jack? Ako gali, sir. May ihambal tani ako sa imo. Ano yun na, Jack? At di siguro mag-abot ang bulan sa Mayo matapos naman namon ang ginasugon ninyo. Depende na sa gihon ninyo, Jack. Kag sa impormasyon nga mahatag sang asset. Ginapamonitor ko pasubong ang iban nga mga target. Si Major Wilbes, may ideya ka na kung saan din siya? Wala mahibalaan kung diin siya. Nag-leave siya. Amo bala? Ang duwa niya kaupod, may ideya na kami. Pero ginamonitor pa ang ila activities subong. Anong ilisensya mo, Jack? Ako, sir, sa Mayo, nahisugtan na namon sang partner ko nga mapakasal na kami. Amo bala? At wala problema. Mamaninoy ako. Pwede man lang na magmaninoy bisan pareho lang kita edad. Bukod mas bata pa sa imo. Pwede ki, sir, eh. Okay, wala problema. Makadto kami kung kaslon ka, Jack. Bilog at rupa, Ate, salamat, sir. Ako gali, sir. Kung kasulo na kami, doyag sang partner ko nga hindi na ko maghalin sa yatupad. Mauntat na kuno ako sa akong trabaho, sir. Ano? Oo, sir. Hindi na ako magubra. Tapos sa magkasal, mapahuway na ako, sir. Ha? Ano ang buot mo silingon, Jack? Hindi na gusto sa partner ko nga magpalayo pa ako sa ilasang mangin anak namon. Mauntat na ako sa obra ko. Amoy ng luyag niya. Amo bala? Oo, sir. Naluwi naman ako sa iya. Hindi siya mapahamtang kung wala ko sa tupan niya. Grabing kabalakan niya sa tagsang maglakat ako. Tiyo. Normal man ina, Jack. Asawa mo siya. Kag hindi man niya luyag may malani matabo sa imo. Oo, sir. Ate, sir, mamuna na, ha? Tapuso na lang namon ang trabaho namon. Ang parte sa ilan ni Major Belbes, kag sa doon kaupo niya nga nabilin. Jack. Wala ko sa mahimo. Bisan punggan ko pa ikaw. Wala man gihapon ako sa mahimo. Nakadesisyon na kamo sa asawa mo. Oo, sir. Luyag man sa palangasawon ko nga makapangabuhi nga wala siya nagkakabalaka. Amo gani. Naintindihan ko, Ate, okay. Pabaloon ko na lang si Sir.
Pero sa banta ko, daw kulang gid ang grupo kung wala ka tiyak. Hindi, sir, Aram mo ng mga upod ko, Mapadayon ayan sila bisan wala ka na. Istoryahon ko sila. Sa banta mo, mapadayon sila. Kung lalo man ang ilang mga indesisyon, wala man ako sa mahimo, sir. Gani man. Pero kung ikaw ang magdesisyon, nagkapati ako nga tumanon nila. Istoryahon ko sila, sir. Abi mo, Jack, kung ako lang iyang pamangkuton, di ako luyag magbiya ka sa grupo. Sir, Oo, Jack. Aton lang ini-istorya nga duha. Malaw ay na kung mabatian pa sa gipan. Pero abi mo, Jack, mas may salig pa ako sa imo sang sa mga upod ko nga mga pulis.
Mga biyan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayan